Isa po sa mind-blowing na akin pong na-realize during my early years, no? Bilang isang Kristiyano, ay maski bata pa po ako noon, yung pinaka-mind-blowing sa akin yung pwede kong sabihin na pag talagang ito ay nare-realize ko, talagang ako ay parang nakalutang, no? At talagang magaan na magaan ang pakiramdam ko. Alam po ba ninyo kung ano yun? Na si Jesus pumunta rito sa mundo na kanyang i-create para magbigay sa atin ng relasyon sa kanya. Hindi relihiyon. Kasi, while growing, pag Sunday, alam naman na natin, no? Maagang gagayak dahil magsisimba. Nalala ko dati eh, minsan Santo Domingo Church, minsan para mas malapit naman dito sa may Santa Cruz, di ba? Quiapo. Yan, nagbanggit na po ako ha. Tapos pag medyo saucy, especially yung mga ninong at ninang namin dati, nakikita namin dito sa Manila Cathedral, pag nagmano kami, bibigyan kami ng 200 pesos, ganyan. Maski hindi Pasko yun, ha? Ganyan yan. Eh, syempre, as a kid, growing here in Manila, pagkatapos mo magsimba, mamamasyal ka na sa mga malls, di ba? Ganyan eh. Parang once my mom, hindi pa rin nakakakilala sa Lord dating mother ko. sabi niya, uy, sisimba na tayo. Eh pag ayaw naming bumangon, no? Ay, kakain tayo sa Jollibee. Ayaw niyong bumangon. Ayaw niyong magsisimba. Kakain tayo sa Jollibee. Kasi may Jollibee po sa Quiapo, di ba? Ay, sige na, sisimba na. Maliligo na. Ganyan po. Parang yan. Pero, kaya nung ako po yung na-born again ako, nakakilala ako. Siyempre nakakilala na rin ang parents ko and all that. No? Nung nakilala namin si Jesus, nag-iba yung takbo ng buhay namin. Dahil sa amin, ang alam namin nung makakilala kami sa Lord, ang alam namin si Jesus pumunta rito para bigyan kami ng personal na relasyon sa Kanya. Hindi yung magrehilyon ka, yung pag-Sunday, ganyan yung nakikita nyo sa picture, ganyan. Uupo ka ng, kasi ang misa po naman, di ba, ano lang, 40 minutes, no? O ganon. Pagkatapos, uwi ka na. Diyan po sa Quiapo, maraming lobo. Bibili pa akong lobo, bili pa ako, minsan yung ibon, yung birds na lumilipad, lalagay mo sa ano, ganyan. Iba-iba eh. Iba-iba. Tapos yung cotton candy, fishball. Oh, panakita ko yung mga kaibigan ko, magpapaiwan muna ako. Tsaka, sampalok na naman kasi kami. So, gala-gala, dyan sa may, dyan sa may abenida, ganyan. Yun ba ang relasyon sa Panginoon? Maiisip mo ngayong nakakilala ka na, ang laki na nagbago, hindi na katulad nung dati. Ngayon, kung meron kaming gathering pag Linggo ngayon kay Lord, pagkatapos naming nag-gather, mamamasyal kami, ang pinag-uusapan pa rin namin, yung topic sa Bible study. Hindi po ba? Lalo na ngayon, wala na ako sa institutional church. Lumaya na rin ako dyan. Although, doon naman sa institutional church na pinanggalingan ko, I believe may mga maiinit na believers doon. Kaya lang may mali nga lang doon sa system. But at least, marami doon, alam nila, may personal silang relasyon. Alam nila kay Jesus. So, for us, ayun ang pinaka-importante. I hope ito pong simple kwentong ito ay tumimo sa atin. Si Jesus pumunta rito, hindi para sa reliyon, kundi para sa relasyon. Kaya kayo, kung hindi pa kayo nakasubscribe dito, I invite you to do so. Click, pupunin niyo ang notification bell so that marami pa kayong marinig ng mga ganitong mensahe at mabless lalo. Thank you, and Jesus truly loves us all.